Ang bayan at saka asin, bago matulog, iinom. Welcome to Love Lines. Batutay, alan. Baka mas masarap pa kaysa dun sa... Masarap yan. Oops, kamay ni Nanay Benny. Shout out, Oginun Pogi. Meron pa ba kayo kayo, okay? Hindi. Salad lang. Yan ang sinasabi niyo. Ang bayan. Kumukulo-kulo pa, oh. Sizzling batutay. Sizzling, oh. Oh. Veggies. Veggies. Luto na siya. Tapos daw, pwedeng magpa-bless ng tubig at saka asin, bago matulog, iinom. Asin, pare. Ang ginawa nung ginagamot. Habang ginagamot siya ng albularyo. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is Love Lines. Have a good day and God bless.